Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin! For today's video ay ibabahagi ko naman kung paano mag-assemble ng ergonomic chair. Nagpalit ako ng upuan mula gaming to ergonomic dahil may back pain kasi akong nararanasan sa previous chair ko at hindi rin nakaayos ang aking posture kapag nakaupo. Isa pang dahilan ay masyadong malaki ang gaming chair sa aking workstation. Medyo maskip at may kaliitan lang kasi ang aking space. Ito ay nabili namin sa marketplace sa halagang 2,500 pesos lamang. Kasama na dito yung delivery fee. Wala siyang brand at ang nakalagay lang sa box ay ang number 905. Ito yata yung model or color code niya. Ang dimensions niya ay 56 by 28 by 52.5. Buksan na natin itong box. Sa loob ay may dalawang armrest, base, seat, backrest, lever, gas lift, at yung mga gulong. Buksan muna natin itong maliit na plastic bag. Umpisa na natin i-assemble. Ilagay yung gas lift sa base. Pagkatapos ay salpak na natin yung mga gulong dito. Then, ilagay na natin yung pull lever sa ilalim ng upuan. Paalala lang ulit na sa paglalagay ng screw ay mas magandang padiagonal lagi para mas lalong sumakto yung mga screws sa butas. Ikabit na natin yung dalawang armrest sa magkabilang gilid. May mga nakalaan na screws para dito. Kapag okay na yan, ay ang backrest naman ang ating i-attach sa likod ng armrest. Ilapat lang ng maayos sa mga butas. Ang huli ay ipatong na ang pinaka-frame nito sa gas lift.
Mesh type ang pinili kong chair ngayon dahil nga nasa tropical country tayo at mas presko ito kahit di na gumamit ng air conditioning. Ito ang actual size comparison ng aking dating gaming chair sa Ergo ko ngayon. Ako ay may taas na 5'8" at ito ang itsura niya kapag nakaupo ako. Wala naman ako naging problema sa comfort niya sa likod. Sobrang sarap sandalan. Ang naging issue ko lang dito ay may kanipisan yung foam ng upuan. Kaya naman, isang oras lang ay mananakit na ang iyong puwet. Lalo na sa may bandang tailbone. Ganon din sa armrest dahil wala itong foam. Kaya naman umorder pa ako sa Shopee ng cushion at armrest foam para mas gumanda ang aking seating experience. Pareho silang made up of memory foam. Yung cushion ay may butas na nakalaan sa bandang tailbone para wala talagang stress sa puwetan. Sa Lazada naman ay umorder din ako ng headrest para mas umayos pa ang posture ko sa pag-upo. Tara, samahan niyo akong ikabit yung headrest. Lagyan muna ng padding yung pagkakabitan natin. Pagkatapos ay hanapin natin yung gitna ng ating chair. Markahan ito gamit ang pencil. Isukat natin ang headrest dito at i-mark din ang mga butas. Kapag nagmamark ka ng butas ay maa-advise ko na gumamit ng mechanical pencil dahil nahahabaan ito at kayang maabot yung surface ng kabilang side. Lagyan din natin ng padding yung kabilang side para hindi mabiyak yung plastic frame kapag binutas or pag hinihigpitan yung mga nuts and bolts. Butasan na natin gamit ang drill. Kapag bumubutas naman ay maa-advise ko na mag-umpisa muna sa maliit na talim para hindi mahirapan. Kapag may butas na ay tsaka napalitan ng talim na kasukat nito. Dahan-dahan lang sa pagbutas dahil baka tumagos yung drill bit at masira ang ating mesh sa harap. I-attach na natin ang headrest gamit ang nuts and bolts. Ayan, tapos na ang ating DIY ergonomic chair. Napaka-budget friendly compared sa ibang nasa market. Akmang-akma din yung minimalist design nito sa aking rig. Baka wala nang tayuan pag sinimulan ko nang umupo dito. No more back and puwet pains. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!